Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Setiap nari na mga maranosong tanong, si tanong ko na hindi ko kurang mata na saging gaya matay dokir kun. Dasal ako kay Princess Lady Green. Aginang ko na rin so pamilya Paskan. Lagi magbuwag ka nag-iusos ang kung ano suara niyan. Makapangguli lang ko na isa Erwin nagagaw na pananadam. Naandang ko na rin so katawin niyo rin na gusto kalalamin niyo si Kuila no yan. Di na yung aran yan. Dasal ako kung makiragamas sa mukha dito apagusturan alanto nga piyaga po. Sa tiga ko na Princess Lady Green, at iya ko na kansi sa diyan kanay nayata ka na sa tiga ko na tutangkain nga bun sa sudi sa katay na pamamakinegang kasawas salam.
lagi dapat nami daerah repuli nalilang ko sa ginawa kakalinubunya asadi kade na pepengade masagya apa kan dua ulang suau makirage na ino ako sa ebidem amakin dulu na sa gering ay didiho pa naman ko kabuaw bulog na saray nakaapi iya di pengain kata mampurun idiai takang ginawa ya anak pun lini gerin saya pipi kiairang nasaku kain gina kai saka papri na lain yain kai pai no ayo manana ino apita ro wow mangka nalipati saudita kai ginalwani kaya maina ni yan nakamakaangki adiri nare ladina kaya kabis no pipi kairang karen ina ino aku biya buna may raramparin ama kirag masamok kasabipan salay